Hello guys, ayan. Maraming salamat po pala sa lahat na sumuporta sa ating DIY patch mga nakaraang video natin. Ah, pagpasensyahan niyo na po ang ating mga nakaraang videos kasi talagang gawal ako sa oras at nag-ahabol talaga po ako that time. So may mga konting technical problem po tayo. But anyway, it's good naman at maraming naka-appreciate na ating ginagawa. So hindi lang po kayo, hindi lang po ako, kundi pati po yung mga kapitbahay ko, tuwan-tuwa sa aking mga ginagawa. At nga ang isa pang nakakatuwa dito, nagkaroon ako ng bagong racket. Yan, kasi mas binibili nila yung mga halamang nilagay ko sa mga DIY pads natin. At yun po yung isang good news na gusto kong i-share sa inyo. So ngayon, gusto ko rin mag-share ulit sa inyo ng panibagong DIY pads na ating nakagawa. Kasi po ako ng DIY flat-headed pads sa pamamagitan lang ng plastic bottle. So, ito po siya ng ating DIY head-patted pads. Ibang kit niya, may buhok na siya instant. So, pwede nyo na siyang dagdagan ng plants dito. O flowering plants. O pwede rin trailing plants. Para naman, mas bongga, mas maganda. Hindi po ba? So, yun. Ito ngayon ang ituturo ko sa inyo kung paano ko ito ginawa. So, kaya sa mga nakikita nyo, ayan. Ginawa ko lang siya sa wali dito. But, ayan. Kabi-kabi lang. Meron silang 3 petals around their head. Ayan. Meron tayong 3 head. Tapos, naglagay lang ako ng drawingan ko lang sila ng muka. So, ayun. Mga kainig, kasundan nyo ang aking kwento. This is Daddy Joe's Story. Ako si Kuya Joseph. At ito ang aking kwento. First step natin ay putulin natin ang gawing putan ng ating plastic bottle at ating itong iset aside. Dahan-dahan lang po tayo. Naputol na, hindi, sitasad natin dahil dyan nagbubutas ng ating sopwit upang maging paanan ng ating pads. Ngayon naman ihatiin natin ang naiiwang bahagi sa 3 bahagi. Be sure lang po na pantay-pantay ang pagkakahati natin sa 3 bahagi. Tapos nating mahati sa 3 bahagi ang ating mga pads. Ang unang bahagi naman ay hatiin natin sa 2 ng pag-shape. Mas mahaba sa pagkakahiwa natin sa nauna. So kailangan natin tiklopin ito ng pag-shape. Meron na tayong 2 bahagi ng ating gilid sa pads. So ngayon, ang unang bahagi ng ginilitan nating pabishape ay hatiin natin sa 4. Pagkatapos naman yung kabila ay hatiin din natin sa 4, ngunit hindi natin isasagad upang meron tayong panglock sa ating gagawing sawali. Butasan po muna natin sa 4 na bahagi ang ating kabilang bahagi upang may pagdaanan ng ating gunting. Ayan, natapos na natin. Ngayon, susunod naman natin ay ang pagsasalasala o ang pagsasawali ng ating mga in-slice na bahagi ng ating plastic bottle.
pagkatapos ng isa lang unang bahagi mula sa tatlong bahagi ng iniwan natin PET, isunod naman natin ang iba pang mga parte. Sundan nyo lang din po ang mga naunang proseso upang hindi tayo magkamali. Ipasok sa una, sa pangalawa, sa pangatlo hanggang sa pang-apat. Pagdating sa dulo, habaan ng konti at ilap. Bigayin lang namin natin ito para kumapit sa pinakadulo ng slice na bahagi ng PET. Then ilak uli natin, itiklop at bigayin para malak ito. Pagkatapos nating isalansan o isawali lahat ng apat na bahagi na ginupit natin, gumamit po tayo ng kandila o lighter para magmalak talaga siya ng tuluyan at hindi sila magkalas-kalas. Painitan lang po natin ang bahagya at huwag po masyadong sunugin. So ayan, at ilak na rin po natin yung pinakahuling bahagi.